guys! Welcome back to my channel. It's me, Teacher Isha. So, ang gagawin natin ngayon, or ang i-vlog natin ngayon, ay how I do my makeup. So, simulan na natin. Alright guys, the first thing I do is to put my contact lens. Dati, as in, sobrang struggle na paglalagay ko ng makeup. As in, hindi ko alam kung paano siya matatanggal. Hindi ko rin alam kung paano siya ikakabit. Pero yun nga, after how many days na ginagamit ko siya, natuto na ako. So, ang una kong ginagawa, pagkakuha ko dun sa container, ay nililinisan ko siya with solution dito sa aking kamay. So, yun, up, down, o kaya with circular motion. Then, after nun, meron akong panyo na malinis para doon ko ilalagay yung solution na nasa kamay ko. And then, ilalagay ko siya sa aking index finger. Ang hangin. Yun. Ako lang ba na pag naglalagay ng contact lens, ayoko nang mahangin? Kasi baka malaglag. Yan. So, ang kulay pala ng aking contact lens ay sandalwood from EO. So, naglalast to for 1 year and then may grado kasi siya. Struggle kasi ako sa sunglasses kaya tinry ko tong contact lens. And so far, okay naman siya gamitin. Mataas nga pala yung grado ko sa right. Diba? Ang bilis na lang. Ganon. Speed lang. Alright guys, so after I put my contact lens, I'm going to use Moisturizer, which is Iwhite Korea. So, for the price of 21 pesos, sobrang ganda niya. As in. Napapanood ko siya sa mga vlog. And then, yun nga, naisip ko, ba't hindi ko itry? Kasi, ang moisturizer lang na ginagamit ko ay yung from Bench na aloe vera. Okay din naman siya, pero kasi ginagamit ko siya before I sleep. So yan, kita nyo ba yan? As in, tapos pag nilagay mo siya, sobrang lambot. And nung start ko na tong ginamit, umokay naman yung face ko. Good for all skin type pala to. And it deeply hydrates with non-greasy formula. So yun, pag pinagpapawisan ako, hindi pa rin nahuhulas yung makeup ko. Yun yung kinaganda. And then after that, I'm going to use this quick Fx Mattifier. So after kong gamitin ng moisturizer, ginagamit ko to. So ang price pala nito ay 99 pesos. So katulad nga ng Iwhite Korea. So nakita ko lang din to sa isang vlog. And then I start using na. Sobrang konyo. Ayan. As in, sobrang lambot sa face. Ayan na. Kanina nakita nyo, di ba, sobrang moisturized. And then, nung nilagyan ko siya ngayon ng Quick FX, naging matte na siya. Alright. After that, I'm going to use Maybelline Fit in the shade 125 Nude Beige. So, dati kasi ang shade ko ay 128. Ngayon, I realized na sobrang ang ingay. So, dati ang ginagamit ko ay 128 in the shade Warm Nude. And then, I realized na sobrang
sobrang ano niya sa skin ko. I mean, hindi halatang may foundation. Ngayon, I use this 125 para kahit papano may puti. Halata mo na may foundation. Pero alam mo yun, halata na hindi. Wow. Yun. Ewan ko. Pero mas gusto ko na yung 125 compare sa 128. Ewan ko kung ako lang yun na pag nagpa-foundation, mas gusto ko na may puti kaysa yung sakto lang sa skin ko. Ewan ko lang kung kaya. Yun, and then dinadap ko lang siya, ganyan. After nun, gamit ako ng sponge. Siyempre, hindi kasi ako mahilig gumamit ng brush. So, yan siya sa ano ko, sa face. Alright, so nakat yung video ko. So, pagpapatuloy ko rin pagigilay ko. So, I'm going to use this Bilena in the shade brown. So, ayun nga, ako kasi nagpapaahit ako dati ng kilay pag may mga excess na dyan sa baba. Ngayon, parang nagsawa na ipa-shave. Kaya ang ginagawa ko ngayon ay yung ano ba yun? Nakalimutan ko kasi kita. So, ang ginagawa ko na ngayon ay pa-threading. Yung sinulit dito and naglalast siya for 2 weeks. Yan, after 2 weeks na yun, parang siya tinutubuan ng buhok. Yan, ganyan. Pero mukha talaga siya okay lang. So, ganito yung itsura ng face ko pag walang light. Diba? Fresh. Baby blue eyes. Ang hirap mag-eye. So, itong look na to, ganito yung ginagawa ko araw-araw pag mapasok sa school. As in, ang tagal kong mag-ayos. So, yan, pantay na siya for me. Pag nag-a-apply kayo ng ganitong pangkilay, yung pencil, so dapat hindi siya masyadong madiin. Kasi the more na mas madiin siya, nagbibigay siya ng matapang na amount. Matapang na amount. So, tapos na tayo sa foundation, so yun, tapos na tayo sa foundation and pangkilay. Next, I'm going to use this Nichido True Colors Collection Powder Blush in the shade Tomato. Ang ingay-ingay talaga ni Mama. Alam niyo yan, lagi na lang. Pero, wala tayong magagawa dyan kasi pamamahay niya to. So, yan. Magandang gamitin tong Nichido na shade ay Tomato. Kasi parang, ang fresh na lang talaga tignan. Dalawa kasi yung foundation ko. Pag powder ha, dalawa. Yung isa from Price and then itong isa ay Nichido. So, yan, naubos na siya. Nakita nyo na yung silver. Ayan, ganyan lang siya. As in, natural. Yan pa natin. Ang favorite ko naman pagdating sa liquid blush on. Ang favorite ko ay yung cheek and lip tint ng nakalimutan ko na kay JS pa yun, yung
km. Favorite ko pero nakalimutan mo. Wow. Hindi, kasi yun nga, hindi ko na siya nakikita. Dahil nga mas nasanay akong gamitin na ngayon yung powder. And then after that, para may konting arte, so ito optional ko lang tong ginagamit. Okay, and ngayon kasi, since aalis ako, gagamit ako ng highlighter in the shade Shimmering. Ito lang yung highlighter ko. Kasi minsan, yung highlighter na ginagamit ko, yung pang eyeshadow na yun. And hindi pa din natanggal yung Maybelline na ink. Nag-toothbrush na ako. Ayoko naman gamitin yung makeup remover. Kasi magkakalat siya dito. So, ang gagawin ko mamaya, papatungan ko na lang. So, I'll be back if finalize ko lang yung look ko. Alright guys, so I finalized na my look. Finalize na talaga to, no? So yun, ganito lang ako mamaya pag umalis. And ngayon, inaantay ko lang si Wela. Dumating, Wela, ang tagal mo, nasaan ka na, miss na kita. Charot. So yun, inaantay ko lang siya kasi pupunta kami sa apartment ni na Charmina. Napag-usapan nga na yun, mag-movie marathon. And yun, dadaling ko yung laptop ko para dun ako gagawa ng lesson plan, leche plan, ewan ko, charot. So yun, gagawa ako ng lesson plan and everything na kailangan kong gawin for school. So, bye guys. Subscribe and like and hit the notification bell sa baba. Hi guys! So, shout out nga pala sa Saint Agatha and Saint Bernadette. So, hi guys! Mag-aral kayo na mabuti and tapusin nyo na yung performance task niya. Thank